office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Kay's Secret File. Si Kay na nahulog ang loob sa naging kasamahan niya sa opisina na bisexual. Kahit siya ay may asawa at anak na. Buti na lang ay piniling magtrabaho nito ni Kai, yung tao nga na kinainlaban ng ating sender. Pinili niya na magtrabaho sa ibang kumpanya na mas pasok dun sa profession niya. So ngayon, nakaiwas na si sender dun sa isang malaking temptasyon o tukso. In fairness naman talaga sa mga prayers din natin, natutupad siya sa mga pagkakataong hindi natin inaasahan. Na kahit masakit sa ating kalooban, kailangan natin tanggapin. Dahil, yun din naman yung pinagdasal natin, na mailayo tayo sa mga tukso o temptasyon. Pero kung hindi ka nagdadasal ng ganun kabisyo, di yun na. Charot, with harot. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si CS. Pwede ba kitang tanungin sa ginagawa mo, sender? Kasi nagloloko ka na sa mister mo. Knowing na may asawa ka, ha? Merong jowang lalaki, yung si Kai. Tapos sabi mo, never kang nagloko. Pero parang di mo naman napanindigan yung sinabi mo doon sa secret file mo. Hindi ka lang binigyan ng chocolates ng Valentine's. Tampo ka na. Is it enough for you to say sorry? You know what? You should face the consequences na hinaharap mo ngayon. Palihim kang nagloloko eh. And I'm so sorry kung sincere ka sa SF mo. Pero ako, hindi ko maramdaman yun. I'm sorry, sender, pero ngayon pa lang, mag-confess ka na sa asawa mo. Harapin mo yan. Naimbiyer na ako. I hope you learn from it, sender. Yun lamang po from CS. Uy, meron nga tayong kasabihan, diba? Na we listen and we don't judge. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Okay, itigil mo na yung pagpapantasya mo kay Kai. Kasi, pag yan itinuloy mo pa, pwede ka pang umabot sa obsession. And please lang, kung meron kang pagkukulang sa asawa mo, pwede mo naman pag-usapan yan na kayong dalawa lang. Hindi talaga solusyon ang paghahanap sa iba para mapunan lang yung pagkukulang ng partner ninyo. Sorry pero please lang, tama na. Huwag nang umabot ng to the point na maging obsessed ka na dun kay Kai. Pakiusap lang. Mag-usap kayo ng asawa mo. Sabihin mo sa kanya kung anong naging pagkukulang niya at alam siguro ng asawa mo ang gagawin niya kung sabihin mo siya directly sa kanya. Yun lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa iyo, Darwin Russell. Sabihin na sa asawa. Well, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Robert. Hi DJ Rocky. Ang masasabi ko lang sa sender natin na si Kay ay there are things better left unsaid. Kaya naman, kung kaya mong isolo na lang ang mga fantasies mo
at gawan ng paraan habang maaga pa ang lahat ng mga temptasyon o tukso na napalapit sa iyo. Well, gawan mo na ng paraan bago pa mawasak o masira ang pamilyang binuo ninyo ng asawa mo. Yun lamang po, DJ Rocky from Robert. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Joanne. DJ Rocky, ang masasabi ko lang sa ating kabisyo na si Kay ay normal lang naman na makaramdam ng pagkagusto sa ibang tao. Lalo na kung medyo matagal na kayo ng asawa mo. Ganon din naman ako, nagkagusto ko sa iba habang may asawa ako. Pero ang hindi normal dyan ay yung gumawa ka ng paraan para i-entertain yung pagkagusto mo o paghanga mo sa ibang tao other than your spouse. Be committed to your marriage and don't let anybody ruin your marriage. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat from Joanne. Actually, no, don't let anybody ruin your relationship. Kung magkakaroon ng third party ang inyong relationship, let it be the Lord. O, diba? Bakit may third party kayo? Oo, si Lord. O, diba? Ang sarap sa pandinig na gano'n ang nagiging sanhe ng third parties ng relationship. Madalas kasi ngayon ang third party talaga, boom, nawala na ng panty. Charot, widarot! Pero alam mo, okay, in fairness naman sa'yo na-appreciate ko yung pag-send mo, pag-share mo ng ganitong klaseng nararamdaman mo. Kasi ang hirap nga namang i-share ito sa mga taong close mo. Nandun yung fear na kahit close mo sila, nandun yung fear na husgahan ka nila. Kasi syempre, pamilyadong tao ka May asawa ka, may anak ka. And sabi mo nga, never kang nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, dyan sa mister mo. Kung ganun yung ginagawa mo for the past 10 years, congratulations, ang galing-galing mo. Yung iba nga 10 days lang nagkasala na agad Yung iba nga 10 minutes pa lang nagkasala na. Pero ikaw 10 years. Dumarating talagang mga pagsubok sa buhay mag-asawa, sa buhay pamilya. Pero kailangan tong harapin. Kailangan tong i-acknowledge. At kailangang i-assess. Ano bang dapat gawin? And I salute you for using ChatGPT. Alam nyo yung AI ngayon, may silbi naman talaga to sa buhay natin. Kung estudyante ka, o di siya na yung pasagutin mo ng assignment mo. Ay, charot lang with the rot. Mali pala yung suggestion ko. I mean, kuha ka ng idea sa kanya. If you have a letter, pwede mo ipacheck sa kanya. Pero tandaan mo, kabisyo, iba pa rin yung gawa ng isang human being. Iba pa rin ang ginagawa ng isang tao. May mga bagay na hindi kayang gawin ng AI, na kayang gawin ng tao. Yung maramdaman, yung lahat ng nararamdaman mo, oo, nasabi mo to kay ChatGPT, na-explain niya sa'yo. Pero at the end of the day, ikaw pa rin mismo ang gagawa ng paraan para ma-assess and at the same time, mabigyan ng solusyon yung mga nararamdaman mo. Solution? Action. Ikaw ang magkakaroon dapat ng lakas para gumalaw o kumilos. So tanggapin ang nararamdaman. Mahalaga na hindi naman dapat mahusgahan ang sarili dahil sa sariling nararamdaman. Normal na magkagusto sa iba o humanga sa ibang tao. Pero ang hindi normal ay yung mag-entertain ka ng ibang tao sa buhay mo. Gumawa ka ng paraan para mag-entertain ng ibang tao. Hindi yan dapat gawin.
Yung connection ninyong dalawa ni Kai, was it physical or was it more of emotional? Napapatawa ka kasi niya. Nagkakaroon kayo ng conversations na hindi nyo nagawa ng asawa mo. Binigyan ka niya ng tsokolate. Paano kung lahat ng babae sa opisina ninyo binigyan pala niya ng tsokolate? Or binigay lang pala sa kanya ng boyfriend niya yun, sobra yun sa kanya, nagda-diet siya, binigay lang sa'yo. So wag mong kakalimutan na may mga aksyon ng ibang tao na mali ang ating interpretasyon. Huwag natin bigyan ng kahulugan agad-agad base lang sa kung ano yung interpretasyon natin. Interpretation na lang. Base dun sa kung ano yung interpretation natin, dun sa kinikilos ng isang tao, just because yun yung gusto nating i-interpret. Nandyan kasi yung pagkagusto mo sa isang tao Kaya kapag may gusto tayo sa isang tao, tapos binigyan lang tayo ng something, pakiramdam natin, ay may gusto na rin to sa atin. Well, in fact, nagiging nice and kind lang siya sa iyo. Baka rin naman kasi, yung connection na yun dun kay Kai ay pwede mo rin namang makuha sa asawa mo. 10 years is no joke. Pag nagsama na kayo ng asawa mo ng 10 taon, wow, congratulations. Decade na yan. And it requires a lot of hard work. Hindi porke nakag-asawa kayo, ibig sabihin smooth sailing na siya. Hindi po ganun. Taray, no? Kala mo naman 10 taon na rin ako sa pakikipag-asawa ko, diba? Pero alam mo yun, kabisyo, it requires a lot of hard work. It requires a lot of difficult conversations. Para magkaroon kayo ng healthy relationship, it requires you to say things na ang hirap sabihin, na madalas pinag-iisipan nating maigi kung bibitawan ba natin itong mga salitang to kasi it might hurt the person we love. But ang bottom line nun is that gusto lang naman natin mapabuti yung relasyon. Gusto lang naman natin magkaroon tayo ng healthy relationship. Gusto lang naman natin na maintindihan yung isa't isa. Gusto lang naman natin na maintindihan tayo. Na paminsan ang nangyayari, hindi tayo naintindihan kasi pakiramdam nung other party, inaatake siya. Communicate with your partner. I will respect your decision kung sakaling hindi mo naman sabihin sa partner mo na, alam mo, nagkasala ako sa'yo sa isip dahil nag-fantasize ako dun sa kaopisina kong Becky. May thin line between there are things better left unsaid versus the truth will set you free. Kung anong magpapagaan sa loob mo, yun yung gawin mo. But if you think and believe na hindi na ito kailangang sabihin and you can work it out on your own at nagsisisi ka naman ngayon and you feel so sorry and you wanna make things right with your husband, you wanna have a healthy relationship with your own family, then go ahead. You do you. At ang nararamdaman mo, kabisyo, valid yan. Bigyan mo ng oras yung sarili mo na magdalamhati. Sabi mo nga kanina, Christine Reyes, yung peg mo in Sanchay. R.I.P. Sanchay. But happy birthday, Christine Reyes. Dahil umalis yung taong gusto mo, nafo-fall ka na dun sa taong yun. Parang nag-create ka ng scenario dyan sa utak mo using your imagination that something is going to happen between the both of you, pero it didn't happen. It was all in your head. At kung nasa utak mo lang yan, then, nasa utak mo lang yan. And it can be turned around. Paano? Gamitin mo lang din yung head mo. But,
You can always give time for yourself. Merong healing process. Hindi madali, pero okay lang na magpahinga, wag lang mamahinga, ha? And last but definitely not the least, pwede mong patawarin yung sarili mo. You said sorry to each person who you think you've hurt. Nagsorry ka kay Kai, nagsorry ka sa asawa mo, nagsorry ka sa boyfriend ni Kai. But you didn't say sorry sa sarili mo. For what? Bakit ka nga ba magsusorry sa sarili mo? Sa pagpapahirap mo sa sarili mo. Mahalaga ang pagpapatawad sa sarili para makapagpatuloy at para tuluyan kang maghilom. Yan yung mga bagay na madalas nakakalimutan ng mga tao eh. Yung patawarin yung sarili nila. Yung sorry sila sa lahat ng mga tao pero sa sarili hindi. Do not be too hard on yourself. Sobrang hirap na pong mabuhay sa mundong ito. Sobrang hirap kumita ng pera. Sobrang hirap minsan makaabot ng mga deadlines. Ang hirap ng internet connection pa minsan. Alam mo, yung mga... Ang hirap, diba? Ang dami na nagpapahirap sa buhay natin. But please, wag naman yung sarili mo. Wag mo nang isama yung sarili mo sa nagpapahirap sa sarili mo. Kaya kaya mo to. Kaya mo yan. I know you are a brilliant woman. And you are a decent woman. You're a family woman. You just have to stick to your principles and values. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is Top Secrets. This is Case Secret 5.